Ayan, good morning guys. Ayan, magluluto tayo ngayon ng ng binabad na bangus. Ayan. I-fry lang po natin siya. I-drain natin siya and then i-fry. And then next is pansit. Magluluto tayo ng pansit. Ayan, ang i-share ni Lynn Sanchez ngayon ay ang pagpa-fry ng bangus at pansit. Ayan, start na tayo guys. Stay lang po dyan. And samahan nyo po akong magluto dito sa kusina. Ayan. Ayan, nag-boil na po ako ng tubig para dito sa sasahog natin na para sa isasahog natin sa pansit na chicken. First, hugasan po natin siya. Ako kasi inaano ko ng asin yung manok para matanggal yung lansa. Kita ba? Ayan guys. Kasin natin ng asin yung chicken na pangsahog natin sa Ayan. Tapos, lagay na natin siya. Ayan. Ayan. Then, habang pinapakuluan ko yung manok na pangsahog sa pansit, ayan, i-drain na rin natin si bangus. Fry natin. Wow! Ayan, guys. I-drain natin siya para hindi matilansik. Ayan. Tapos, painit natin ng mabuti yung mantika. Ayan. Kailangan po mainit na mainit yung mantika para maganda ang pagkakapirito niya. Tapos, habang nag-fry ako ng bangus at magluluto ng pansit, magsasalang na rin ako ng rice. Para sabay lang siyang maluto. Habang nakasalang po ang aking washing. Sabay-sabay. Dapat madiskarte tayong mga misis, mga nanay sa gawaing bahay, di ba? Hindi ko na siya minesyo. Wala nang pag Pilipina, tansyado yan. Magaling sa pagluluto ng rice ang Pilipina. Hindi na kailangan sukatin kung ilang cup. Ayan, okay guys.
Unaban natin si rice. Okay. Ayan. Tignan natin pag pag yung mantika, ayan, nagbabubbles na siya, pwede na nating ilagay yung pinapry natin. Guys. Ayan, so ayan nga, magpriprito tayo ng bangus. Hello, naglansik. Ayan guys, habang hinihintay nating maluto yung bangus, maghiwa tayo ng ingredients ng pansit. Hugasan muna natin mabuti. Hugasan natin mabuti ang mga sangkap. Ayan. Kailangan natin ng bawang sibuyas. Yan guys, stay lang po dyan. Samahan nyo si Lynn Sanchez Vlog magluto ng bangus at pansit. Ayan. Kumusta po ang mga buhay? Kumusta na po kayo? Hello po sa mga ka-vloggers ko. Shout out kay Kuya Tim Tokayo dyan sa Europe. Sila Kuya Romy, Sisi Robbie Piswek Jolly, Happy March TV, Sisi Tess Esteban, si Happy March TV at si Sisi Tess Esteban kasama ko dito sa Singapore. Si Sisi Laila, yan, si Nanay Nes sa Batangas, si kay Juan Magsasaka sa Mindoro, sila Kuya Momon Adventure, Christ Followers TV, hello po. This is Lynn Sanchez Vlog saying hello, hello. Ayan yung dalawa kong anak na laging nakasupport sa Pilipinas, si Cindy at si Laika, si Jan Makugay sa Pulay, Luna Isabela, si Mukba, yung friends ko na friends, magka-friends yung anak namin. Hello! Hello Sisi, my love. At ang iba ko pa pong mga ka-vloggers. Special mention to my cousin Ruel Abenes there in Macau.
Hi! Ayan. Magluto po tayo ng simpleng recipe. Pansit. Tsaka yung binabad na bangus. Tignan na muna natin kung ano na ang nangyari kay binabad na bangus. Habang pinapakuluan ko yung manok na pang pwede na ba siya bilingin? May naririnig pa akong sound, so try natin. Kasi pag mahuni pa, hindi pa siya pwede. Mga 3 minutes. Ayan. Ayan. Hiwa tayo ng bawang sibuyas. Ayan guys. Easy lang po ito. Easy lang lutuin. Kayang-kaya nating mga nanay. Kayang-kaya lang to. Hiwa-hiwa lang ng bawang sibuyas. Yan. Remind ko lang na dapat hugasan muna ang mga gulay bago siya hiwain. Dapat nahugasan na siya. Yun yung tip ni Lynn Sanchez Vlog. Di po ba? Wala nang ano to pansit lang naman siya. Hindi na natin kailangan na ano. Depende na sa inyo yan kung gaano karami ang iluluto nyo at ipaghahanda yung tao. Yan, kaninang umaga, pagising ko, ayan, nag-support ako kay Price Followers. Isa nating kapatid dyan na nag-vlog. Yan, nakinig ako ng word of God sa kanya. Sabi niya, doon sa kanyang live, do not judge so you may not judge too. Wag daw po tayong manghusga para hindi rin tayo husgahan. Ganun kasi yun. Kung paano mo hinusgahan yung kapwa mo, ganun din yung balik sa'yo. So, yun daw, sabi niya, may natutunan ako. Sabi niya, yun daw mga taong makasalanan, gumagawa ng kasalanan, love pa rin daw ni God. Kahit na makasalanan sila, minamahal pa rin sila. Patuloy pa rin silang minamahal. Hinihintay hanggang sila ay maisip nila na gumawa na ng tama. Yeah. So, tignan nyo kung gaano kabuti yung ano. Amo ba ako magluluto, mag-pre-prits. Yun, ganun daw po. So, yung mga taong mga makasalanan, nakagawa ng kasalanan dahil tao lang, mahal pa rin po tayo ni God. Yan. Oo naman. Kasi wala naman pong perfecto Lahat naman nagkakamali. Kaya wag po tayong manghusga. Yan. Kung hindi, ipakita natin sa kanila yung tama and then maisip din nila na wag nyo silang i-force na lalong gumawa ng kasamaan. Yan. Pag daw nagluluto, dapat may TLC. Alam niyo po yun, di ba? Familiar tayo sa word na TLC. Tender love and care. Samahan natin ng tender love and care. Yan. Ako po, alam nyo dati nung dalaga ako, wala akong alam. Ultimo itlog, masusunog ko pa yan. Kasi yung tatay namin, mabait. Siya talaga ang nagluluto. So, hindi naman pwedeng habang buhay ka na lang na hindi marunong magluto. Lalo na kung may asawa at anak ka na. Sinong magluluto pag wala yung asawa? So, ayan, natuto akong magluto-luto. Ayan, inaral-aral. Ayan, pachamba-chamba. Minsan masarap. Minsan nakakachamba. Hugasan natin si carrots, guys. Hindi naman siya mukhang marumi. Pero, need pa rin. Dito sa ibang bansa po dapat tayo kung ano yung wag po tayong pasaway. Yan. Salamat guys sa pag-watch kay Lynn Sanchez Vlog. Stay lang po dyan. Huwag na nating lagyan ng design itong carrots. Slice na lang natin siya ng
tanghali na eh. Ayan, habang nag-washing ako, ayan, nagluluto po ako, magluluto. Ayan, shout out din kay Cowboys, kay LCD kapatid. Yan, yung mga nandyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Hello, hello po. Magandang araw. Kumusta na po kayo? Lagi po kayong mag-iingat. Yan. Saka sa iba pang mga ka-vloggers, ka-YouTubers, hello po. Sakaling madalaw po kayo sa aking munting YouTube. Salamat po. Ayan. Si Pinas KTV, yung aking kabsat dyan sa Hong Kong. Tagaluna din yon. Ayan. Hello! Kumusta ka na dyan? Ingat ka palagi, kabsat. Pinas HKTV. Love you, kabsat. Long time no see na talaga. Isang message mo lang dyan pag sinabi mong nag-ELS ka, nakasupport yan kahit busy. Yan. Ganun sila ganun sila kababait na kung gustong-gusto mo ng mamoni, sila din gustong-gusto na rin nilang mamoni. Kaya pinaparamdam nila sa'yo na ganun sila. Ayan, try natin guys kung bibilingin na natin yung bangus. Kasi pag naman ito nasunog, mapait siya. So ayan guys. Kita nyo? Hindi ko nilakas yung apoy ko para hindi siya masunog. Pero ayan na ang nangyari. Looking good pa rin naman. Ayan. Ayan, si manok naman. Kayaan natin siyang lumambot. Ayan, so guys, bawang sibuyas, carrots, repolyo, si repolyo, cabbage. Dapat special to kasi special yung mga kaibigan ko dito. Ayan. Ganito po kami kababait na mga Ilocana dito. Nagsisharean kami ng Filipino foods. Kung sino yung available na makaluto, ayan, nagme-message yan. Kabsat. Kastoy. Ganun lang naman po yan. Capsicum. Saan natin yung buto bago natin hugasan.
siguro after ko mahiwa ang mga sangkap ng pansit, malambot na yung pinapalambutan kong manok na panahog. Manok po ang sahog ng pansit natin ngayon na hindi baboy. Mabilisan na yan. Oops, washing. The washing. Ayan. Ganyan po dito sa abroad. Sabay-sabay ang mga trabaho kasi mamamalansya pa ako after ko magluto. Nakasalang ang kanin, nagluluto ako ng pansit, nagpa-fry ng bangus, at the same time, nagwa-washing ng bedsheet. Sabay-sabay din matatapos para, yan, konting diskarte para makapahinga ka na din. Pero walang pahinga dito, magbabacuum, magmamap pa. Panak pa umatang tiraf, madamdamata. A-attend kami ng yung alaga ko sa Saturday, a-attend ng birthday party. So, kailangan ko pang i-wrap itong gift niya. Ayan. Pinapa-wrap. Ayan. Parang lumikit. Ayan guys, yung pinaglagaan natin, yun din yung isasabaw natin sa pansit para masarap. Para malasa. Ayan. Gasan na natin para mabilis. Wala nang tayo. Guys.
Mainit, mainit. Ayan, ini-slice ko na po yung manok na pangsahog natin sa pansit. Ayan. Napudot. Alam niyo po yung napudot. Kay Juan Magsasaka, hindi na napudot. Kay Kuya Cowboy. Ibig sabihin ng napudot, mainit. Hot. Meron po tayong mga kaibigang ka-vloggers na ano. Hindi sila Ilocano pero magaling silang mag-Ilocano. Si Kuya Cowboy, ang daming language na alam na, no? Hello, shout out Kuya Cowboy. Thank you sa pag-play ng playlist ko. Thank you so much. Ayan. Stay lang po dyan, guys. Kita niyo yung kamay ni Lynn Sanchez, puro ugat. Yan, sign yan na ano. Bahala na kayo kung anong ibig sabihin ng ano na yan. Ba't maugat? Ganyan daw yung mga taong masisipag. Yung iba hugis kandila, ako wala. Yan, mag-gisa na tayo, guys. Start na tayong mag-saute. Saute natin siya, gisa. So, ilipat natin dito si Bangus. Kailangan ko ng malaking kawali. Kailangan ko. Ginagamit ko pa naman. So, gamitin na lang natin tong isa. Asya kaya dito. So, first, yan, lagyan natin ng mantika. Guys, ayan, mag-start na tayo magluto ng pansit. With Lynn Sanchez vlog version again. Yan. Iba-iba po tayo ng pamamaraan ng pagluluto ng pansit, di po ba? Ayan. So, ang sahog ng pansit ni Lynn Sanchez vlog today is carrots, onion leaves, chicken, capsicum, yan. Repolyo. So, ayan guys. Pag mainit na yung mantika, bisa na natin si yung sangit ko kanina. Bawang. Bawang, and then sibuyas. Yan, ang bango. Yan, igisa natin ng maayos. Ayan guys,
nag-start na akong maggisa ng bawang sibuyas para sa pansit. Igisa natin yung gulay. Huwag natin kalimutan si Knorr cubes. Yan ang bango. And then, sunod natin siguro ito. Carrot. Naaamoy ko na yung bangos. Binabad na bangus. Ayan. Then, si capsicum. Nilagay na rin natin. Haluin guys, para hindi masunog. Continue stirring the onion, garlic, carrots, and capsicum. Mamaya na sa last itong si onion leaves kasi para ano. Ayan guys, ito na si bangus. Kailangan pa ba itong ibabad? I-rinse. Soft wash before use. Also, kailangan siyang ibabad. Basahin nyo lang po yung mechanics sa likod. Kailangan daw siyang isok. Ibabad before use. So, ibabad natin. Prepare natin yung siguro guys, nagtataka kayo. Wala yung mga amo ko, nag-staycation sila. And then, kasama ang alaga ko. So, I am free now to cook what I want. Ayan, nagluluto tayo ng pansit at saka binabad na bangus. Bukas, kasama ko yung alaga ko dito. Ayan. Haba na ata ng aking vlogs, mga ka-vloggers. Stay lang po dyan. Ito na yata yung pinakamahaba kong ano. Yan.
Nakita niyo po yan? Yan yung bangus na binabad sa bawang. Wow! Ang bango! Sobra. Tignan natin si onion. Tignan natin si kung makikita nyo guys, ayan, separate yung paggisa ko sa gulay. Separate yung paggisa sa gulay and then separate ko rin igigisa tong manok. Habang nakasok yung pansit. Nakababad po muna. Lagyan natin siya ng paminta. Lagyan natin siya ng asin. Huwag masyadong madami. Ayan, luto na yung gulay. So, ang gagawin natin sa gulay, separate natin yan. Hanguin natin. Lagay natin dito. Ayan guys. Yan yung actual na pagluluto ko guys. Talagang si Lynn Sanchez Vlog ang nakikita nyong gumagawang actual na nagluluto po. Ayan. And then, igisa natin yung igisa naman natin ngayon itong pag-brownin lang natin itong ano, chicken. Ayan, yung rice, ayan, kita nyo yung, ayan po yung gulay ng pansit. Dalawa na. Ayan, bangus, yung gulay ng pansit. Tapos yung rice natin, ayan, luto na siya. Kita nyo, cook. Sabi ng rice cooker, cook na, nakataas na siya. So, alam na alam natin yan kasi tayo pa, mga nanay, magagaling sa lutuan, di ba? Ayan. Tiin natin sama na rin natin yan. Ayan guys, binigisa ko yung sahog na manok. Lagyan din natin siya ng konting salt para may lasa. Konti lang. And then, pepper, paminta. Pag gusto nyo ding lagyan ng garlic. Ayan guys. Nakita niyo kung paano ako sa kusina. Kaya mahalin po natin yung mga love nila ang kusina. Ayan, masarap kasama po sa bahay yung love nila ang kusina.
Ako po dati walang alam sa pagluluto. Promise. Pero pag ine-enjoy mo yung ginagawa mo, masaya ka. Ayan. Matutut unti-unti. Lahat naman po nagsisimula sa sa hindi alam. Di po ba? Wala namang ipinanganak na alam agad eh. So, kung interesado ka, ayan, tapos love mo yung ginagawa mo, ayan. Wait lang po natin siya mag-brownies ng konti. Pag-brownin natin yung manok, lutuin natin mabuti para mas masarap. Ayan. Prepare ko na yung kay Happy Mards. Ang lalaki naman ang lalagyan ko ngayon. Bibigyan natin si Happy Mards, si Cici Imelda, si Sherry Pretty. Yan. Ganyan kami, guys. Parang Pilipinas, nagbibigayan ng ulam. Ugaling Pilipina na hindi mawawala sa sarili natin yan. Yan na tayo. Yan na yung nakaugalian. Kultura natin. Di ba? Mapagbigay. Sharing is caring. Sabi nga namin sa alaga namin madalas. Sharing is caring. Yan. Try natin yung isa. Matabang, guys. Lagyan natin ng asin. Iisa nating mabuti yung manok para masarap. Malasa. Ayan, guys, sana po may natutunan kayo sa akin sa pagluluto. Ayan, the way po akong magluto. Ayan, alam naman po natin lahat na bago maghiwa ng gulay is hugasan muna natin siya bago siya hiwain. Ayan. Tapos, pag magpa-fry po tayo, dapat mainit po yung mantika. Alam niyo po kung paano malaman kung mainit na yung mantika? Kuha po kayo ng isang stick. Pag dinampi niyo po siya na ganun, nagbabubbles, kumukulo-kulo. Yun, sign na po yun na pwede na nating ilagay yung gusto nating iprito. Yan po. Para hindi siya dumikit. Pag biniling mo siya, hindi siya durog, hindi siya, maganda yung pagkaka-fry po niya. Yan po. Ang pagluluto po, wag mong apurahin. It takes time para mas masarap. Parang prutas. Wag mong pitasin pag hilaw pa. Hindi masarap. Hintayin nyo pong mahinog. Parang ganun sa pagluluto. Hintayin nyo siyang malutong maigi para pag inhihain mo,
magugustuhan talaga ng mga kakain. Ayan. Yan po. Sana po may mga natutunan kayo kahit pa konti-konti sa aking mga ibinablogs. Ayan po. Ayan. Maraming salamat po sa mga palaging sumusuporta sa akin. Ayan. Walang sawang pasasalamat. Hindi rin po kasi biro ang mag-support. Amakin mo, i-play nila yung, panunuorin nila yung yung videos mo, yung playlist mo. And then, pag nagsa-silent live ka, andun sila. So, ibig sabihin, naglalaan po sila ng time para sa'yo, para maipakita, maiparamdam sa'yo na sumusuport po sila sa'yo. So, bilang pasasalamat, pa-shoutout po sa mga Team Hope. Ayan, headed by Sisi Robbie Piswek. Si kapatid Abek Bianong dyan sa Paris. Ayan po. Si Jolly is in the Greece, Athens. And syempre, special mention ko palagi si Kuya Tim Tokayo, ang aking kababayan, Kuya Ruel Bagcal, na nandyan po siya at ang kanyang family sa Europe din. Ayan, sila Maynard Bautista. Ayan, si Pinas HKTV, ang aking batchmate na close friend. Ayan, si Maria Juana Ramiro. Ang kanyang channel is Pinas HKTV. Hello! Si Mukba na taga Macanao. Ayan, nandyan din siya. OFW din. Hello! At sa mga hindi ko pa po ma-mention, lahat na po ng aking mga ka-vloggers, supporters, ayan, even though hindi pa po ako monetize, nagpapasalamat na po ako sa kanila palagi sa aking video. Ayan. Kaya nga po meron akong ninja na Dreamlin. Laging nagdre-dream. Ayan. Kasi maganda po ang intention natin. Ayan. May mission po si Lynn Sanchez Vlog. Hindi lang yung basta ma-monetize, ganun. Balang araw, i-reveal po natin lahat. Makikita nyo po sa channel ni Lynn Sanchez Vlog kung ano yung talagang pinaka-main ng channel ko. Ayan. So, support lang po. And then, bali, kung na-support nyo po ako, is parang isa na rin kayo sa sumuport ng vision ko someday na marireveal po sa lahat ng aking video. Yun po. Maganda po ang ating layunin. Ayan guys. Kita nyo? Nasutay ko na ng maayos Nasutay na natin ng maayos si chicken. So, separate ko ulit siya. Pero kung minsan kasi yung iba, minsanan na. Pero mas maganda po, ayan. Naka-separate yung gulay, yung manok. Ayan. And then, dito na tayo kay ito na. Pansit. Drain natin siya. Di po ba binabad natin? Ayan. Sinok natin. Binabad. I-drain natin. Ganyan. Kita nyo po. Hindi. Sasalita si Lynn. Ayan. Nakababad yung pansit. So, dinrain ko na po siya. Inalisan ko siya ng tubig. Ayan. So, ang gagamitin po natin na pangsabaw is yung ginamit natin na pinaglagaan natin ng manok. Di po ba kanina, hinugasan kong mabuti yung manok. So, gamitin natin yung pinangsabaw. Ayan, guys. Wait lang po natin siya na mag-boil. And then, ilagay na po natin yung pansit. Yan. Yan, kita nyo guys. Yan, ilagay lang natin siya. Yan. Tapos, Knorr cubes, lagay din natin. Yan. Soy sauce. Light soy sauce ang gagamitin ni Lynn Sanchez Vlog. So guys, ayan. Lagyan natin ng soy sauce.
Tansyahin nyo na lang guys. Ako kasi magaling ako sa tansyahan eh. Lagyan nyo po siya ng special light soy sauce. Ayan. Wow! Prepare natin yung bowl. Yan, so ayan, nakita nyo guys. Ayan yung chicken, gulay, yung binabad na bangus. Ayan, nakaluto na ako ng rice. Ayan, wait ko na lang din maluto yung noodles, yung pansit. So, i-mix na natin siya pag naluto na. Madali lang po, di po ba? Walang kahirap-hirap. Madali lang ang pagluluto ng pansit. Special pala tong pansit na to. So special. Kagaya ng aking mga panauhing pandangal na nagwa-watch ng aking video. So, matatansya nyo po kung luto na yung pansit. Ayan. Mga 2 minutes pa po. Ayan. Sana hindi makita nyo si Simelda, si Lynn Sanchez Vlog. Ayun. Ayaw na yun yung nagtumitikim-tikim pag nagluluto. Ayan guys, mga 5 minutes lang. Di po ba? Ang bilis. Yan, luto na siya. Ayan guys, luto na. And then, i-mix lang po natin yung manok. Mix lang natin si chicken. Ayan guys. Mix lang po natin si chicken, yung gulay. And then done. Wow. Kung mismo sa sarili ko eh, talagang alam kong masarap yung niluluto ko. Ayan po. Ayan. Kita nyo po. Yummy! Ayan po ang pansit. Special pansit ni Lynn Sanchez Vlog. Ayan. Salamat po sa panonood ng aking pagluluto ng panlasang Pinoy. Sana po may natutunan kayo. God bless po. And wag pong kalimutang mag-subscribe kay Lynn Sanchez Vlog. Ayan. Maraming salamat guys. Mag-e-end na po ako. Napakahaba ng aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye everyone!